Dimapur lang kasat kaya ng time. Station kasat ng time. Guys, Dimapur kasat tawin. Tuahin. Singka na. Kakwata. Singka na to. Levi sa toila ito dyan. Dimapur. Station tuay ka umlay taon. Tungkat. 142 lang lagi sa pato. Tuahin. Hello guys. Lagi Dimapur ako na Kerala kasi doon. Ini 142 lah, 145 lah cepat kok. Kaya Dimapur station aku lah tahun ini sa TNT ni. Lagi 9:30 lah bos tempat ini. Oke. Katakan tempat ini dari mana? Ada boya kok ini jawab kita ini. Kasi na Kerala ho, katakan tempat ini. Lason ako na sa itong ganyan na dito din tayo. Uy, bata na siya. Uy, bata. Pilit natin lang na sa nunggo ko bata. Pilih kayo dapat laptop mo rin. Berarti sama mo ko, berarti sama mo. Bisa tepat 6 engkau be. Hello guys, tuahi. Anak ko lang kapunta Wing Station. Anak ko lang station tuahi tayo kahulay tawahin. Patinsalin sa tamsiyarin kahuloy. Katupang kiyo, toloy pa ibig. Tayo tuloy pa rin, pick up tiwahin. Station, bedroom daw si. Anak ko lang station. Sabay pa, tanawahin tayo, ang ngay tayo, kasi muto ngay po. So, kataw na pen, sipitan. Yan, tanaw kung kuhin ka matawid, sabay pa. Diyan po, sa kahilit yan. Sabay pa, ang tanon, ang yalang nakit sa hintay. Manag ko lang station sa noon, kaya din kami. Naman, akong dokbot pa, sabay pa, ang tunin, takbay yan. Sige, maso, mahan diyan po. Kakak dulu sih, kan belum cek ke bawah dulu. Kita tahu 6 dulu kan. Panay. Panay dulu lah ya, mau tuh dia bikin lagi. Hello, Baki Ho. Ano si Kamatsun, Dimapur ako na tuwahin Kerala kapatawin, kapatawin. Tuway rumah ka umlay tawahin. Tamsila Kerala kasunawin, tuway paano ipoy gawin ako kaya dinahin. Tuway rumah tutan tarisoro pa. Tuni, kaya po ito yung hintem. Anong kesingin? Kerala, nakarulay ko no, nung sinulin na. Hitem na, Dimapur ako na kan block mo. Ini lagi say, so kaya din sa kantimin. Dem na lagi say, dem na, musikin. Kacunod so, masipin na hulog na ile, sa kanya ibawin nang, kaya naka-video to kayo sa lalaki ibawin nang, kaya